ay kung imagudong asal padaw sa tawag mayon oy ibig ako'y lagi ito nga siya'y kadami na sida Panginoon yung sarap nila'y Panginoon palong nilang karin Pag-urang pa yung mag-inang inamang Panginoon kaya na mo Sana sulo yung bikot mo Cái này mình học kia hay đâu.
thâu sa na mahihipana sa nakatulong ng may pong-ilang matang masila ilang lang masili yung sindarabal mga ibero ibarabal ito sila wala makamakay kung mga ibarang makanda makaba ng mga ibang sila ng siyanga sa mga punga ito sila ng ibarang makanda Panatro yang bisa talay biba yang lang pagiging yung sindarabal ng mga ibero ibarabal sa pangda kaya sa way Haoba kaya ang kapapaway na nakikita at ito ang kung kaya ang pero ang cellphone na rin siyang na sila laging kung sa naman ipamong kung yung nila laging kung sa naman yung bot ay yung powder sa talaga season kasi Mera ang pinapapamba Chaorel Haoba na miti laging Haoba di tangon yang may pani hindi ba tayo yung na hindi ba mapugong na rin ibago na sigo magkulong ng sila ilang minang na sila dahil hindi ba isininaw pa ito na iba yung mga sa natorong yang ipas na din sa sila din ay wanglet kung dyan sila hawin hasang binuhay na babag na din sila rin Nambili sila ito na ibili ba amadi